Hello, mega love shoutout sa lahat. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan. Pasensya na mga kabiyak, dito na ang iyong lingkod. Let TV channel, mega love shoutout. Shout out to all sis Let TV channel. Songson, mega love shoutout. Ayan. Ayan, mega love shoutout sa lahat mga kabiyak. Ayan.
Ayan, yung mga nandyan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan mga kabiyang, ayan, maraming salamat sa lahat. Gaming Vlogs, may love shoutout. Ayan, may love shoutout sa iyo, bro. Ayan, may love shoutout sa iyo. Gaming Vlogs, ayan. Tingnan natin ang bahay mo. ML naman, ML.
Gaming vlogs, okay. Diyan ka lang, bigyan kita ng gawin ka namin, gawin kitang 450. Sige, magbaba ka ng short video mo, gaming vlog. Ayan, may grab shoutout po sa lahat ng mga nandyan. Atay na tang, saan kaya pinanggal na dapat na? Welcome gaming. Ayan, ganun ka na plus 2 na. Sige. Nagguguto channel ako. ABTV, mega love shoutout. Maraming salamat ABTV sa patamsak dyan. Ayan, sige, magdikitan. ABTV plus 1 2 plus 1 ABTV, sige. Tamsak mo na lang yung mo. Kaya maraming salamat mga kadyak. Ayan. Tamsakan na lang upcoming premiere ko mga kabiyaga. OTW sa upcoming, salamat.
Last one na Navy TV. Gaming. Kaya maraming salamat mga kabiyak. Dito at na Facebook. Aguinaldo Garcia, thumbs up, anak ko. Ayan. Umay Agi, umuli ka dito yan, umay. Ana Agi, umay ka na. No, ada internet mo mayat, makauli ka ito, may kakanta. Mabaling kang umay dito eh. Ayan, kablaawak man ako ni Aguinaldo Garcia, deti pela po ti presidente. Anak, kayat mo, padasin, umakyat dito ay, napiksat na internet mo. No, napiksat na internet mo, umakyat ka dito ay. Maraming salamat, gaming. Ana Agi, kumusta? Isa ka nang de pagbato mo. Marieta Daisy, ayan, may galap siya, no? Ayan, wait lang, jaketan ko kayo, ha? Pensionista Marieta Daisy, may galap siya, no, to you. Ayan, thank you so much for coming. Oh, 70 subscribers si Marieta. Bagong-bago si Marieta. Yan ba ang main mo channel, Marieta? Ama yan, deta man ko nakagi. Nakasagana ka. Okay, Marieta, +1 to you, Marieta. Thank you for coming. Agi, dito sa laema. Ayan, magbaba ng bahay, Marieta, magipagtigitan yung nakapi. Sige. Ayan. 5 million, may galap shoutout sa lahat. Ayan po, ayan. Hindi mayat umakyat dito.
may kanta, mabaling kayo ang kanta. Awan ni ABTV. ABTV, are you still there, ABTV? Yan, palitan natin si Marietta Dixie. Diyan ka babay, baba mo yung bahay mo para alam ko. Bravo Channel, mega love shoutout. Ayan, thank you so much for coming, Bravo Channel. Sige, mag-request po tayo ng kanta at tayo kakanta. Ka na? Jamie, 447. Ayan, pinapanood po natin. Channel again. Apikahi birahi chachahi kay ngamazamul chalalatikan lala. Ayan po mga kabiyag. +1 again gaming. Ayan o, malapit na. Pili po tayo ng ating kakantahin ngayon. The first and last na kantahin po natin. Kanta tayo Matilocano. Yun. Account tayo. Request host, bakit nga ba mahal kita? Sinong may kanta doon? +1 again gaming. Pinapanood ko yung video mo. Bakit nga ba mahal kita? Try natin na, Bravo.
Sis Lady Bio Channel, Mega Love Channel. Ayan. Kumusta sis Lady Bio Channel? Ayan, please connect po. Ayan, gaming, likitan po si Lady Bio Channel. Ayan o, marami siyang alaga din. Ayan, magkanta na po tayo mga kabiyag. Ay, try natin to. Ayan, di ko lang alam to kung mataas o mababa ha. Basta i-request nyo, request kantahin ko. Kung hindi ko kaya, bahala na. Kayo na mag-adjust. Kapag ako ay nagmahal, ang taas, isa lamang at wala nang iba pa. Iaalay buong buhay, lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Ano ba yun? Tumingin ka man sa iba, wawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko, niwang saksi. Bakit nga ba mahal kita, kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita, kahit na may mahal ka mang iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitis, o bakit nga ba mahal kita? Uy, ano ba yun? Bakit nga ba mahal kita? Taas. Ano man ang sabihin nila, pagtingin ko sa'yo'y di kailan may di magmamaling. Pasensya na po, buong buhay paglilingkuran kita. Ano ba yung request? Kung may hugot, di naghangat ng anumang kapalit. Tumingin ka man sa iba, wawalang kibo na lang ang puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko, ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita, kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita, kahit na may mahal ka mang iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitis, o bakit nga ba mahal ka? Ayan, ang taas mga kabiyag, pasensya na po.
so much mga kabiyag. Mahal kita. Ayun. O bakit nga ba mahal kita? Ayun. Thank you so much for mga kabiyag, Deta. Thank you so much for your request. Sana po nabigyan po natin ng hostisya mga kabiyag. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan mga kabiyag. And ito ay another song guys. Another song. Ayan. Okay. Gaming. 450 ka na. Gaming plus 1 again. Try natin katayin ito mga kabiyag. Sa buhay natin mayroong isang mamahalin, sasambahin. Sa buhay natin mayroong isang butangin sa lahat at ibigin ng tapat, ngunit sa di sinasadyang pagkakataon, at para bang ika'y nilalaro ng panahon, may ibang makikilala at sa unang pagkikita may tunay na pag-ibig na madarama. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa? Sino ang ibigin? Ikaw sana. Thank you, gaming. Di mo napapansin sa bawat araw na kasama mo siya, kapiling ka niya, bawat sandali punong-puno, ligaya at saya, damdamin ay iba, hindi sinasadyang pagkakataon, at para bang ika'y nilalaro ng panahon, bigla kayong nagyakap, mga labi niyong naglapat, ang inyong mga matay nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y nag-iisa?
naglakap, mga labi nyo'y naglapat. Ang inyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa? At hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa? Sino ang ibigin? Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa? At hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y naging isang? Sino ang ibigin? Ikaw sana. Ayan, maraming salamat mga kabiyak. Ayan. Ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat mga kabiyak, mga nandyan. Thank you so much. Thank you so much, Amy. Ayan, nagkanta tayo di Ilocano apo. Kita ipada ng Ilocano ta. May kalab shoutout to you.
kanta tayo Ilocano. Ayan, para kanya yung amin abo. Di sundo na yan, apas pa sa mite, yurit na ni kasa, aragag sakit, tanay talungay mo, yan nasa mit nga isem, isunat pang ipaneknet, itinapudpud no awe. B20 ang sapa, murmuray kay puso, yat nagmawalit ala, dahil taran niya ko, siksikalaeng biyak ko, diragrag sa ko, ang lulemat, tuy ayat ko, ken karayo. Anan sa tao biyak ko, ipangag nagagmete, kanagito'y nga ununod ko, ken ka nasa tangayin kariken ka, siksikan tulay, biyak kundo, di ko tasem no siya, tukin ka diyagising. Ayan, didedata po, Facebook page. Didedata Facebook ko may kahit YouTube. Don't forget to like and subscribe, Biakti Hawaii. I-search nila nga po sa YouTube, Biakti Hawaii. B20 at sapa, murmuray kay puso, yat nagmawadin ala, dahil taran niya ko, siksikalaeng biyak ko, diragrag sa ko, ang luneman, tuy ayat ko, ken karayo. Anan sa tao biyak ko, ipangag nagagmete, ganag ito'y nga ununoy ko, ken ka nasa tangayin kariken ka, siksikan tulay, biyak kundo, di ko dasem no siya, tukin ka diyagising. Biyak kundo, di ko dasem no siya, tukin ka diyagising. Ayan, deta apo ti song doon ayan. Thank you gaming, ayan. Hindi na tayo magtatagal gaming ha. At least naka 1 hour na po ako. Willie Godong Alpha, ayan, Henry, ayan, gaming and Willie, ayan, magtikitan po kayo. Thank you Willie, ayan. Ayan, Willie. Thank you so much, Willie, for coming. Sige, dagdagan po natin ang bahay mo, Willie, habang tayo Thank you so much, Willie.
wow, Willie. Congrats, bro. O, tingnan mo yung ginawa mong sabay ko. Dikit na kay AKA Gaming Vlogs ML. Yan. Tingnan mo yung ginawa mo, o gaming. Ay, Willie. See? Yung short video mo. +1 sa'yo. Yung isa mong video is naka-anaka kasi eh. Naka-landscape. +1 sa'yo. Sige, bigyan kita. Willie OTW sa'yo. Ayan, thank you so much, guys. Ayan. +1 again, Willie. Gaming. Next time ulit sa'yo, ha. Huwag natin biglayin yung banana, baka malagas. +1 again, Willie. Sige, bigyan lang kita ng 5, Willie, ha. Gaming, next time ulit. Gaming, ha. Boy. Boy, Pasyaw, may kalasang harang. Ayan, boy, may ka na, jacket na. Salamat. Let me thumbs up, bro. Ayan. Ay, nako, sis. Ngayong na naman. Mag-end na naman ako. Ayan. Ayan po, dikitan nyo po si Letlis HK. Dikitan nyo po si Letlis TV, guys. Nag-ano po siya, nag-aayuda. Punta po kayo sa kanyang live stream. Itambay ko muna ito sa iyo, host, bro, ha. Sige, pero aalis na po. Mag-end na po. Ayan, 464, ayan, +3 na ako sa iyo. Bigyan kita, 2 pa, Willie, bibigay ko sa iyo, 2 pa. Ayan, basta dikitan nyo si Letlis, guys. Ibaba mo yung bahay mo, Sisi. Ayan, dikitan po yung si guys. Ayan pa si Boyo.
ang nakapin. Boy Pasyaw, ayan, dikit na ako sa'yo ha, main ko, Boy Pasyaw. Thank you for coming, Boy Pasyaw. Yan, sige, bigyan kita dalawa, Boy Pasyaw ha, plus main. Ayan, dikitan niyo po si Boy Pasyaw, yan po ang kanyang main yan. Pinapanood ko. Bahay mo, Boy Pasyaw. Thumbs up, Sisi. Ayan, thumbs up. Ayan, dikit ka na, oo, dikit ka na. Salamat, sis. Ayan, plus 1 again. Really. Isa pa para 5 na yung nabigay ko. Boy Pasyaw, bigyan din kita. Okay. Ayan, Boy Pasyaw, plus 2 na. Yes, kahapon pa nagdikitan tayo. Oo, Sir Willie, sana makabisit ka sa live ko every Sunday lang po, 12:30 PM Pinas time. Para makapakanta ka sa live ko po. Ayan. Ayan, maraming salamat mga kabiyag. Okay, and na. Ayan ulit guys. Start na. Try ko po 12:30 AM dito sa amin. O, ganun ba? Ayan, sayawa na. Sige, malapit na po tayong mag-end mga kabiyag. Ayan, dikitan po ang nakapin. Sige. Isa na lang ha. Thumbs up ulit sis. Mag-play na po tayo ng Insomnia mga kabiyag ha. Yeah, magpe-play na po tayo ng Insomnia mga kabiyag para maalis na yung CPR natin. Yan.
pasensya na po, hindi ko na ibaba si at least hindi pa ako maka-end. Wait lang. Ayan, pasensya na. Bye-bye guys. Thank you. Wait, ibaba lang po natin ang nakapin. Ay, shucks. Ay, siya. Okay guys, ayan, maraming salamat sa lahat. Thank you. Leia Balboa, nabigyan kita isa ha. Maraming salamat. And ka na ba host? Oo, may trabaho po tayo. At least nabigyan kita isa. Ayan, dikitan po si Willie Godo Alba at saka kay Gaming, si Letis. Ayan, maraming salamat. Hanggang dito na lang po tayo kasi may trabaho po si host. Thank you so much everyone. God bless and keep safe. Mabuhay po tayong lahat. Ayan, thank you so much. Let it be you channel. Late na naman. Ano ba yan? Bye-bye na guys. Bye-bye na ha. May trabaho po tayo. Bye guys. Thank you so much. God bless and keep safe. Bye-bye.